Pang-apat nga araw ang Pilipinas sa madalas na nagsesearch ng cyberbullying sa internet ayon sa pag-aaral ng search engine na Google. Maaring ibig sabihin nito, marami ang naaapektuhan sa bansa ng cyberbullying at baka mga biktima rin ito na takot lumabas. The tendency na umiiwas sa iba, umiiwas na makihalubilo yung nagkukulong. So, imbis na makahanap ng kausap at maikwento yung mga nararamdaman, nakukulong yung mga ideas, yung nare-reinforce yung negative self-talk, lalong nagiging depressed. Kung ang family coach na si Christopher Tan ang tatanungin, importanteng alam ng mga magulang kung paano tutukan ang kanilang mga anak sa panahon na laganap ang cyberbullying. Dahil sa social media, na-empower ang ating mga mamamayan para magsalita. Napansin nga natin na ang mga tao, pagkausap mo, harap-harapan, hindi sila makapagsalita ng ganyan. Pero pag harap, sa harap ng computer, hindi nila nararamdaman na nakakasakit na sila ng tao dahil hindi nila nakikita yung kausap nila. Hindi nga po biro ang dumaan sa depresyon at pagkawala ng kumpiyansa sa sarili hatid ng cyberbullying. Kung si Senator Bam Aquino ang tatanungin, dapat daw ang krusada ay magsimula sa mga eskwela, lalo na't ang mga bata ang kadalasang mga biktima. Merong provision ng cyberbullying dun sa ating batas which is concerned with bullying in schools. So may batas na tayo dyan. Yung wala pa tayong batas is yung bullying out of schools. Ang mas ninanais sana natin is manggaling mismo sa mga Pilipino na responsable tayo sa ating pakikitungo online. Responsible media use at yung media literacy kasama naman sa mga modules ng DepEd. Hindi lahat na nakikita nating meme totoo. Kailangan meron tayong critical mind, no? Sa mga mahilig pong mambuli dyan o kaya po'y manirang puri gamit ang internet, sandali lang ha, parang bilang ng araw nyo dahil meron na hong panukalang batas ngayon na nagbibigay po ng kaparusahang kulong at danyos sa mga mapapatunayan nagkasala ng cyberbullying. Sa kasalukuyan ay merong umiiral na Cybercrime Prevention Act of 2012. Pero para kay Congressman Rolando Andaya, masyadong malawak ang batas para idiin ang mga suspect sa cyberbullying. Sa kasalukuyan ngayon kasi, walang batas na swak na swak na nabibigyan pansin ang cyberbullying. Yung unang-una, yung Anti-Bullying Act na nasa school setting nga yan, yung Anti-Cybercrime. Pero hindi rin swak dito. More of the yung integridad ng computer information, mga fraud. Pero yung pagbubuli mismo, pagsisira ng dignidad ng isang tao sa pamamaraan na tinatawag nga cyberbullying, wala pa. Kaya final natin to. Kaya sa kanyang panukalang batas, inisa-isa niya ang mga gawain sa cyberbullying na maaaring ng parusahan na. Ito yung paggamit ng internet na ang layunin mo ay siraan o bigyan ng bahid ang dignidad ng isang tao. Gusto bigyan dito ng lunas. Basta ang intention mo maglabas ng informasyon, kaya totoo man yan ko hindi. Basta ang intention mo ay manira at yurakan ang dignidad ng isang tao, pananagutin ka ng batas na ito. Ingat-ingat na rin daw sa mga bibitawang mga maanghang at mga masamang salita online dahil maaari na kayong matrace. Meron 50,000 to 100,000 ang penalty or pwede naman pagkakulong ng 6 na buwan hanggang 6 na taon. Depende sa lala ng damage na ginawa sa isang tao. Na nasindak, tinakot, sinira ang iyong pagkatao, pwede ka dumulog diretso sa pulis. Basta meron ka lang pruweba na save mo yung mga mensahe na masama or nakasira ng iyong dignidad, pwede na yung basihan para kasuhan ka. Para po naman sa mga nakaranas ngayon ng bullying online, may payo ang eksperto rito. Una sa mga magulang, di dapat kasi meron kaming ginagawang pamamaraan so that we can still connect with our kids, especially kung medyo teenager na yan. So dapat open-minded si magulang at gumagawa ng paraan to reach out. Kasi yung pangamba ng bata kaya ayaw nilang magsalita, pag nag-react si nanay o si tatay, baka kung ano yung magawa. At kailangan siguro matuto rin tayo kung paano mag-disagree na hindi humahantong sa violence o sa karahasan. And I don't just mean physical violence, but even yung verbal violence, no? Issue ito sa buong mundo. And even yung ating social media sites, it's a current concern and they're trying to figure out, no, kung ano yung pwedeng gawin dito. Yung wag mo masyadong maging mapanghusga sa
sa taong hindi mo naman masyadong lubos na kilala.